Ay, ang bigat ng plastic na binitbit ko. Tumahimik ka nga. Pagkailaglag ka dito. Ngi! Bili kayo ng gayuma para sa mga taong walang jowa dyan. Epektibo ba yan? Epektibo ito. Bilihin mo na ito. Sige, pili ako ng isa. A few minutes later. Sabi mo epektibo. Lalo lang ang nagalit ang linigawan ko. Mayaman ka ba? Hindi. May pira ka ba? Wala. Kaya pala hindi tumalab. Ang tagal naman ng face-to-face classes. Bakit naman? Nakakamiss kasing umabsent. Dahil sa sala mong pagbatay, ngayon, makukulong ka ng 10 araw. Yes, 10 araw. Pero pagkatapos ng 10 araw, bibitayin ka na. Tayo na, magkasino tayo. Hindi na ako sumugal. Amo ka mong yan? Ayaw lang magsugal. Ayaw ko na talagang magsugal. Kahit pustahan pa tayo. Boss, alam mo ba yung daan papuntang simbahan? Oh, dyan po sir. Sige, huwag kang mag-alala. Tuturuan kita ng daan papuntang langit. Nga lang sir, hindi mo nga alam ang dapat tungong simbahan. Sa langit pa kaya? Lakasan mo! Ang sabi ko, lakasan, hindi ako tamaan. Tiri. May tagaan kong numero sa agda. Uy! May nahug nga papel! Uy! Numero kaning ato! Lagi ko ani! One day later. Hayop kang agda ka! Muhatagal kang numero ka nang mugawas! Nakuha na akong pilde! Naon sa kadiha, ako gining gilaban ng lumiro ha. Kaya ko pildi ana, imo sang gipunit. Oh! Ganun!